mga Yingyens! Good morning! DCB TV. Kung yung YouTube channel, kung subol ba? Video na upload ko. Papunta kami ng Malate, Robinson Malate, mga yan, Manila. Kasama ko si Bayray, ayan, ito yung driver ngayon daw, si Bayray. Ayan mga Yens. Mag-explore kami ng ano yan, Cortina. Dun sa may branch ng Straightforward. Kami yan, samahan nyo kami yung Yens. Ayan, sa may Commonwealth Avenue ito. Commonwealth Avenue. Ayan, papunta na ito naman yan. Diyan naman yan, sa station ng ano. Ayan naman yan, yung nakikita nyo dyan. Ayan yung ano ba yan, yung ano ata to? Luzon Station. Luzon Station yan ba? Luzon Station yan? Okay. Ha? Luzon Avenue Station. Ito yung ano ba yan, yung MRT 7. Ayan, so ano, station. Malaki yung station na ganyan, so malaki yung station yan. Another one. Ito, malapit na matapos to. Dito, matagal pa pala. Ayan yung Luzon station ito. Ayan ang Shopwise. Babaki ng Shopwise yan. Ayan, yan, so okay, nagawa na yung hagdanan. Ito yung hagdanan. Ayan. Okay yan. Papunta kami naman yan. Papunta kami ng Robinson Malate. Ano yan, pero ito isang ito yun na malapit sa bahan ng ganyan. Sakto na yan. Ang Ventura Station siguro yan. Ilalim ba yun? Ilalim ba yun? Ilalim tayo sa ating bayi. Si Papa Ray. Ilalim sa muna. Avenue. Wow. Ilalim pa lang. Dito madagaan sa mga ito. Pagkanan. Boyong. Victoria, Malate,
Manila tayo. Manila na. Galing din Quezon City. Pagkaya ngayon, ito tayo ng Robinson Manila. Manila tayo. Gapo na ba eh? Gapo dito, gapo eh. Gapo George. Walang gapo, di ba? For God so loved the world that he gave his one and only Son, who will believe in him Ano, gapo dyan, gapo dyan tayo, gapo dyan, gapo. UP pala to, UP Manila oh. UP Manila ba, UP Manila. UP Manila ito. Ito yung UP Manila pala. Mga pinotong-tong. Tapos yung Museum of History Ideas sa University of the Philippines, Manila. Museum of History sa Ideas. Ay, dito tayo ba yun? Saan dito natin ba? Robinson Place, Manila. Dito lang kami. Ano yan? Thank you mga inyan. Salamat po mga inyan. Gabi sabi mo park. Kasi sa mga tingin. Bye mga inyan.